Hello guys, ito ulit tayo. Dahil day off natin ngayon, hindi tayo nagtinda ng pritong manok, ay tuturuan ko naman kayo ng pagluto ng banana cue. Ito kasi yung isa sa dating anak buhay ko, pinakaunang-una kong hanap buhay dati sa pagiging vendors. So ang banana cue guys ay may taktika yan. So unang-una kailangan manibalang yung saging, yung sakto lang linog, pero ito medyo malapit ng ma-overripe. Ang banana cue kasi guys magandang lutuin kapag manibalang siya, pero try pa rin natin to. Hindi, medyo okay pa naman, matigas pa naman yung saging. Pero kapag ganito na guys, na ganito na overripe na, huwag nyo nang i-banana cue. Accurate lang ito or bagay lang ito kapag ka maruya or kaya turon. Pero kapag ka overripe na, hindi na pwede sa banana cue guys, kasi pag prinito natin, sasabog siya. So ito guys, magbabalat tayo ng saging. Ayan. Ang diskarte nito guys sa inyong pag bili ng saging, kailangan sa dalawang saging dapat, kailangan yung isa medyo mas malaki, yung isa medyo itong ganito mas lang yung size niya, malaki at saka maliit. For example, isang malaki na saging kasi isang maliit. Yun ang magandang combination pagka nag-banana cue kayo. Huwag yung puro parehong malalaki tapos pareho ng maliliit. Gagawin nyo guys, imimix nyo siya. Imimix ninyo yung size ng saging. Para pagdating doon sa kung ginawa nyo itong paninda, ay pagdating doon sa presyo, ay malalaro niyo sa presyo niya para nasa ganun kumita kayo. Kasi kagaya nito guys, kung ito, kung for example ito 150, kung ito dos, kung parehong halagang dos tapos mabibinta niyo lang siya ng 10 or 15, lugi kayo. Kung ito for example pareho itong maliit, mabibinta niyo na siguro 8 or 10 lang din. Kailangan parehasan niyo siya ng isang malaki at saka isang maliit na saging. Ganun guys, para malalaro nyo yung yung saging na ibibintaho ninyo. Kasi ito guys, ang naging isang malakas na binibinta namin during time of lockdown, itong banana cue, maruya at saka turon. Yun guys, ang naging anak buhay namin, at saka isa pa yung kamuti cue. So iko-content ko lahat yan guys, kung paano yung pagluluto nito. So tuturuan ko kayo kung paano yung magluto ng banana cue na maganda ang pagkakakapit ng asukal, at kung yung paraan para mapakapit natin yung asukal doon sa saging. Ayan guys, just keep on watching guys, at babalatin ko itong saging ito. Ayan guys, magluluto tayo ng ng banana cue. Yung natin, yung ating mantika ay mainit na mainit na. So, yun guys. So, lulubog na natin ating saging. Yan. Yan guys, yung pagluluto ng ng banana cue. Yan guys, dahil nag-yellow is agad, dahil mainit na nga yung ating mantika. Pag nag-yellow is, share natin yan guys. Lalagyan na natin ng ganito na asukal. Yan, ganito ang advisable na asukal guys, na para dito sa banana cue. Yan. Ito guys, ay mahinda lang natin itong ginawa natin na to. Pero ito ang naging hanap buhay natin nung panahon ng pandemic guys. Yan. Time na lockdown, ito yung naging hanap buhay natin. Ang diskarte sa pagluto ng banana cue guys, kailangan ay sakto lang yung mantika, ang dami.
Kapag nagluto kayo, kailangan yung saging ay hindi siya lumulutang sa mantika. Yung wag yung masyadong marami. Parang sa ganun, guys. Kailangan, guys, malakas yung apoy natin. Kailangan malakas yan. Malakas dapat yung apoy natin. Malakas na kalan dapat ang gamitin natin. Yan, halo-haloin natin na ganyan. Pero sabi ko, kailangan, guys, sakto lang yung dami ng mantika na gagamitin natin. Para yung ano, yung saging ay nakadikit doon sa ilalim na diyan sa may kawali, dito sa kawali, guys. Para sa ganun, pag habang nalulusaw yung ano, yung asukal ay dumikit yung ano, yung asukal diyan sa saging. Kasi, guys, kung sobrang dami yung lalagyan yung mantika, nakalutang yung saging sa mantika, hindi didikit yung ano, yung ating asukal pag nalusaw. And guys, dahil medyo buo-buo pa, ayan. Para may pakita ko sa inyo kung paano magluto ng banana kaya. Ayan, halo-haloin nyo lang, guys. Tapos hayaan nyo muna konti. Hintayin natin na medyo, medyo malapit na siyang malusaw yung asukal. Ayan. Pero huwag nyo iiwanan, guys, siyempre. Kapag naiwanan nyo yan, pag nasunog yung manti, yung ano, yung asukal, wala na, mapait na siya nun. Huwag nyo iiwanan, guys. Eh, alam naman naman sa panahon ngayon, eh, uso ang nangiiwan. Yan, guys. Halo-halo nyo paminsan-minsan lang na ganyan. Yan. Kasi, guys, sa totoo lang, marami kasi hindi nakakaalam kung paano magluto talaga ng banana kayo. Kung paano ito pakapitin ng maayos sa saging. Yan. Kailangan, guys, malakas yung apoy natin. Kapag ka naman, guys, yan na yan, oh. Kapag kaya naman ay nalulusaw na yung manti, yung ano, yung asukal, haluin natin ng haluin para dumikit yung saging. Ay, oh, para dumikit yung asukal. Yan. Ganyan-ganyan, guys, hindi pa yan. Malapit pa lang, papalusaw pa lang yan. Yan. Buo pa yung asukal. Yan. Halu-haluin lang natin para parehas yung pagkakaluto niya. Yan. Kapag ganyan, guys, ay yung asukal niya ay nalulusaw na, dumambot na yung ano, yung asukal, hinaan natin bigla yung ano, yung apoy, saka natin haluin ng haluin para kapag tumigas yung ano niya, yung asukal ay kakapit diyan sa saging. Ganun ang taktika niyan. Lalunin natin ng ganyan, guys. Yan, guys, malapit nang malusaw yung asukal niya. Yan, kapag ganyan yung asukal, guys, na parang medyo malapit na malusaw, malapit na. Basta manatili lang malakas yung apoy natin. Halo lang natin ng ihalo. Yan. Ang gamitin yung kalan, guys, yung malakas ang apoy para malusaw yung ano, matunaw yung asukal. Yan, buo pa rin. Pa. Kapag nalusaw, guys, ipapahid-pahid nyo lang dyan sa saging yung ano, sukal na natunaw. Ayan, o, natutunaw na siya. Ayan. Ayan, guys, o. Ayan, guys, o, kita nyo naman para natutunaw na itong ano, itong sukal. Gawin nyo, guys, halo nyo nang ihalo ito. Haloin nyo nang haloin. Kapag nakita nyo na yung ano, kagaya nyo, guys, oh, patunaw na yung asukal. Kagaya nyo ganyan, guys. Haluin nyo lang, haluin lang. Ayan. Tapos ang gagawin natin yan, kapag naihalo natin ng ihalo, hihinaan natin bigla yung ano, hihinaan natin tong apoy niya. Ayan.
Saka natin ihalo ng hihalo. Kasi pag humina na yung apoy niya, yung asukal niya guys, titigas yan. Yan ang taktika talaga niyan. Para ho, ano, yung inyong asukal ay mapakapit ninyo. Kaya nito guys, papatayin ko na yung apoy niya. Ayan guys. Kita niyo naman guys, oh. Ayan. Pantabot na gitna, no? Ayan. Basta paglagay niyo asukal lagi guys, ay tatansya niyo lang yung dami. Para hindi naman sobrang dami yung asukal, para hindi kayo malugi sa asukal. Kapag, pero pag nasanayan nyo naman na, yan ay ano na, matatansya nyo naman na. Ayan guys, ngayon na natin. Ayan guys, oh. Mananakin natin. Ayan, lalagyan natin sa tray. Ayan. O, tingnan nyo guys. May natira man na konting ano, asukal. Konti lang yung natira doon. Ayan. Ayan guys. Ayan guys, luto na yung ating ano, ginawang banana kyo. Ayan guys, ang ganda ng pagkakapit ng asukal niya. Ayan guys. O, kita nyo naman guys kung paano yung ano, pagkakakapit ng ano, asukal. So, ang binta natin dito guys, kung gagawin yung pangbinta, itong dalawang ito guys ay 10 piso. Yan. Or pwede naman 15. Depende sa lugar ninyo kung alin ang abot nilang kaya na presyo. Ayan guys. So, ito yung naging hanap buhay natin nung time ng lockdown. Yan. Ayan guys. So, ang ganda ng pagkakapit ng asukal guys, oh. Kahit na ano nyo, hindi malaglag yung asukal nyo, oh. At saka hindi siya parang makintab na yung pag napabayaan nyo yung pagkakaluto ng asukal nya ay makintab. Pagka ganun yung pagkakaluto guys, minsan may time na mapait. Ito guys, maganda, oh. Kahit na ganun mo, hindi malaglag yung ano, hindi kahit pagpagin mo, hindi malaglag yung asukal nya. So, yan ang perfect na, ano guys, luto ng banana kyo. So, although ito guys ay ano, sinample ko lang na tinusok para nang sa gayon magka-idea ko kayo kung gagawin nyo siyang panganak buhay. Yan. Basta gawin nyo guys, kung bibili kayo ng ititinda nyo saging, kailangan parisan nyo ng isang, yung saging nyo is, itong, for example, itong isa ay 175. Ito naman, isa ay, for example, nagkakahalaga naman ng 125, ganon. Dapat i-mix nyo, hindi siya yung pareho na presyo. Kasi, for example, ito, isang tusok, guys, is halagang 12 or 15 pesos ang binta nyo nito. At least, doon sa isa, mas mababa yung presyo niya na 125, tapos itong isa is 175, ganon, guys. Ang gawin ninyo na combination nila. Yan. Ayan, oh. Kita nyo naman guys, oh. Itutok natin sa camera, oh. Ang ganda ng pagkakaluto ng kanyang ano, asukal. Ayan, oh. So ang sinasuggest ko naman sa inyo guys na ano, nagagamitin yung asukal, yung ganito guys na ano, asukal. Yung ano, yung light brown. Light brown ba tawag dito o golden brown? Wash pala ang tawag dito. Ayan guys. Ganyan na klase na asukal ang gamitin nyo na nabibili ito sa palengke or kaya sa grocery. Huwag kayong gagamit guys yung ano, yung kulay pula at saka dark brown. Pangit gamitin yun sa ganitong klaseng pagluluto ng banana kyo. Ganito dapat ang gamitin nyo guys na ano, na asukal. May isa pala tayo dito. Yung ganito guys kasi, yung ganito na ano, asukal, ay medyo mahirap ipakapit. Medyo mahirap may pakapit. Kailangan pag ganito yung ginamit nyo, talagang medyo expert na kayo sa pagluluto. Pero mas sinasuggest ko yung ganito ang gamitin ninyo. Okay guys, ayan. Para sa ganyan guys, kung marami kayong saging dyan sa inyo, gusto nyong ibinta as banana kyo, ayan guys,
Kita niya naman, oh. Masarap ang pagkakaluto niya. Oh. So, yun lang guys ang aking may bibigay na ano sa inyo. Na tip sa pagluto ng banana Q. Ayun guys, meron tayong naluto na ano. Bali, kinsing tusok na saging. So, ang puhunan ng bawat saging guys ay piso. So, worth 30 pesos lang to. So, kung ibibinta natin ito guys, ng for example, kaya 12 o 10 kamo na lang, ay mabibinta natin ito ng 150 pesos. So, less yung, ano, yung 30 pesos na puhunan ng saging, eh, meron tayong 120 pesos. Yung nagamit natin ng sukal, eh, konti lang, wala pa sa 1/4. So, palagay muna lang na meron tayong tubo 100. So, namuhunan lang tayo ng 50 pesos, meron tayong tubo na 100 pesos, guys. Ayan. Kita nyo naman, ang sarap ng pagkakaluto, guys, oh. Dong ating ano banana kyo. Magandang pagkakakapit ng kanyang ano. Pagkakakapit ng kanyang asukal kahit ganunin mo hindi talaga matanggal. Yan. So ang taktika naman niyan guys, kapag kaya na ilo ibibinta niyo na at mainit-init pa, wag niyo agad ilalagay doon sa box na lagayan ninyo para sa ganun hindi siya mag-moist kasi yung init niya pag nakulob yan, nagpawis doon sa loob na lagayan ho ninyo. Ay yun ang magiging dahilan pagka kung na matatanggal yung asukal niya kasi magmo-moist siya, magpapawis yung paninda ninyo. So ayan guys, kailangan na naka-open lang yung lagayan niyo ng paninda. Ayan guys, oh. So yun lang ang magbibigay ko ng tips sa inyo regarding sa pagluto ng saging. Ayan. Thank you guys sa inyong panonood. See you next time guys. Salamat.